guys, ayan nga, magluluto tayo ng sardinas. Ayan, magluluto tayo ngayon ng sardinas na merong kamatis. Nakita nyo ba guys? Ayan, merong kamatis. At saka, talagyan natin siya ng repolyo. Ito guys, repolyo. Ayan. Tignan natin kung masarap nga. Lagyan natin ng konting mantika. At ilagay na natin ang sibuyas at ilagay na sibuyas. Ayan. Kamatis. Sarap na amoy guys. Ayan, pwede na natin ilagay ang ating sardinas. Ayan. Ayan na ang ating sardinas. Lagyan natin siya ng kaunting tubig. Lagyan natin ng konting asin. Lagyan natin ng asin, guys. Ayan. Lagyan din natin ng kaunting betsin. At pwede na natin ilagay ang ating repolyo. At ating patakluban. Takluban natin. Ayan, mamaya, papakita ko sa inyo pag luto na siya. Ayan. Ayan, guys. Malapit na maluto ang ating sardinas na merong repolyo. Ayan. Ang sarap. Ayan, guys. Hello guys, ayan, ready to eat na ang ating sardinas na merong repolyo. Ayan guys. Ready na siyang kainin. Ayan guys. Ito na po yung aking breakfast at saka tanghalian. Kasi po 8:43 na dito sa Qatar. Ayan. Ito po ang aking pagkain for today. Nagluto ako kagabi ng paa ng manok. Madami siyang may natira. Adobo po yan. Kaya ngayon ko na lang ulit siya kakainin. Ayan. Let's eat guys! Thank you for watching! Tara, kain po tayo.